seconds. Ha? Hi, Liz. Hi. We are here now at Imon. Gusto may ipangita na to. Palit ko si Lisa lagi laptop. Para kang kuan, para kang Leica. Unsa nga brand ng laptop yung paliton, Liz? Samsung. Para kay Leica? Lipay na yung sinayaan. Ano naman yung panawan ko? Hindi pa ka mabalit. Ano sa Tagpulawan? Inasal man lagi ang naa. Sa kag-park. Pakaunon ka po. Sana all na imingon librehon ta kamis. Des, sana all na imingon nga librehon ta kamis. Okay kayo. Ali dito sa unahan. Hello mga friends. Mag-window shopping lang may mga friends. Ano yung nagpadala ninyo? Hindi Palawan pa ako. Les, may apam ka? Apa mo niya sa Palawan pa ako. Tanaw namin sa inaong pinaka-weeks pa din sa Cebu mga friends. Akong cousin. Pero di na basta-basta. Hi! Hello, hello! Good afternoon. May pagpaniod to rin sa mga inasal. Rin sa mga inasal, maniud to ta. Dahil kasi ako na ako. Makita ka to? Kato? Kato ba? Kato? Kato, dito taon niya. Hilig kami mga selfie, mga hilig sa selfie ni mga friends, mga cousin. Asa man ang Palawan? Ito ara de ang Palawan. Padala mi mga friends among apam. Palawan. Ang among apam mo, kami mo padala. Padala na mo among apam. Saan mo mga ox dapit? Uy. Di alam ka? Les, dari na mi huwat, Les. Sige. Ato ta tingali ting. Ato daw sa CCTV. While mag-waiting list na akong kuan mga friends, waiting list akong kasi nahulog sa kuan sa Palawan. Magkuan sa ko diri maglikod-likod sa ako maayong mga kautuhon pabugnaw diri among pagkautuhon sa kuan. CCTV Cebu City. Cebu CCTV. Ani? Pangalan. Sama siya. Sana siya? Balik ko pa sa ating mga friends. Sana siya? Elizabeth. Yes, Elizabeth. Elizabeth. Thank you for watching mga friends. Magpataod ka CCTV diri. Yes, kung magpatarong sa CCTV, di ani dahil mga friends. Kami dili namin kinahanglan og CCTV mga friends kay among silingan mo among CCTV si Marites. Siya na ang bahala mo kuan, mo report sa amay i-report niya. Thank you for watching.